Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ko sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapotan sila ng sanglibutan. Sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Di ko ay dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Di lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo. At ang kalwalatiyang sa aking ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan. Ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila ay iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang banal, di ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapa sa kanila, at ako'y sa kanila.
Manalangin tayo. Kasasakdalan ay hobang kaming igpa, punat penibatana ning kaming biyampong sikanan. Ginongening pinanditay ti ikepong sablang anak mo. Anong makananong tinaid mo ngening pinandit. Bang makanyan kamig pang gawa ampong maminto karing kekang buri. Pasalamatan da kaginong Diyos, ngening pinanditay ti ampong pupurian, pablasang Diyos ko ikepong anggang anak mo. Ing tinipon mo kaming payapa, inatad mo keng payapa king kekeng santuaryong iti. Ginong Diyos paintulutan mo ngening pinandit, ginoing makanyan mo kengan sargong pagkalubanan, ingkekang kayo pa yan, pagkalubanan mo kengan talino, dinan mo keng sapat a pangunawa. Ginongening pinanditay ti ting balang lumual karing ke kaming balang pasbulan, balang bigkas daring ke kaming labi. Ginodet ang kekang amanong makaibiyeting panyulong karing balang metong ke kamig pa ilasargong malyaring marapat ampong malyaring ening pinandit. Ginoy ka pong katawan king ke kaming sarili. Ikayng mag-ari karing balang kekeng kasarilinan. Igpa ngening pinanditay ti lalapit kami durukumila rin kekeng balang kanwan. Ginong Diyos, tungikit mula ampong abatsawan ding kakulangan ke kami kingaldonapon, igpapatawaran mo kami. Lawen mo kepong karapat dapat, ngening pinanditay ti king kekang banala panimanman. Ginong Diyos, ngening kaurasan adwan mi, makanyan mepong buklatan, ingke kang banala pasbulan king kayarian banwa. Bangdening ke kaming kapurian, kapasalamatan ke kaigpaing makanyan lapong miras, ingke kang banalayarapan. Paintulutan mo muna man ginong Diyos, ingke kang banal ay Espiritu. Yoing maglula ng pong mag-ari ke kami ngening pinanditay ti. Ang gana pa naman ginong Diyos, dening pinili mo karing dakal, antimong mamilatan. Ginoing makanyan mula naman pong gabayan, patnubayan ngening pinandit. Dinan morgong sikanan kalupan ay kami. Ginong Diyos, sing makanyan mo sa pong gamitan, ingke kang upaya. Sa ginong Diyos, itang kang banal ay Espiritong mapamatula, yang malyaring mamye, pamagaral, ampong patutuke kami Ginoo. Ginonong makananong kingaldonapon, makanyan mo keng tinaid, ang gana pa naman ngening kaurasan ay ti Ginoo. Ikayng mamilatan ampong tuturuke kami. Ginong Diyos, dakal pong salamat, nung makananong inatad mo kaming payapa, ngening pinandit. Ikengan sargong sablanganak mong atsyungeni, nanuman sargong kaligaligan o problema. Ing makanya na sargong milukas king dalan, nunengening pinanditay ti, ikay ing mga tawan ke kami, ikay katawan karing kekeng balang sarili, ing mag-ari ka ke kami ngening kaurasan. O igpadakal pong salamat, ngening kaurasan na iti, ikay ke kaming haligan, ikay ke kaming Diyos, aki kaming tagapagligtas, ngening kaurasan na iti, papahanabilin ming sablake ka, ikapuing manimuna ke kami, manibat na ngening gaman king wakas, iyan nasa po salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa samulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nuukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa mga pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat ng bawat panggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay siyang pasamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o ang kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat ng bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao o isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain ng nasusulat sa Biblia ay ang kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad. Nabasa na po ang Doctrina Espiritu. Yung
Magandang umaga po, mga kapatid. Una po sa ating mahal na Panginoon na nagbibigay po ng lakas sa atin dahil po isa lang ang ating Panginoon. Siya lang po ang ating tagapagligtas. Siya rin po ang ating katulong kung anuman po ang ating magiging problema. Sabi nga po, walang ibang Diyos kundi isa lang po ang ating Panginoon. Only one God, yun po ang ating narinig sa ating banal na batlaya. Subalit po ang ating tema ngayon, ito po ang tema natin, mayroon lamang iisang Diyos na walang angkan. Yun po ang pinatunayan po ng banal na batlaya sa atin. Siya lang po ang ating tagapagligtas, siya lang ang nagbigay ng buhay sa atin. So, yun po ang ating magiging tema ngayong umaga. Maraming salamat din po sa mga kapatid na nakadalo po ngayon, lalo na po yung ngayon ko palang nakita. Maraming salamat po sa oras na inyong ibinigay at daupang palad po kayo sa Sibol Tagumpeng Bie. So, ang ating pong mga tagapagsalita ngayon na ibinibigay ko na po ang mesa sa kanila, si Brother Angel po ang mauna. Una po sa lahat, sa pangalan po ng ating Panginoong Diyos, nawa sa mga oras pong ito tayo'y pangungunaan sa ating mga banal na gawain. At muli po, ako'y nagbibigay ng magandang umaga sa inyo sa ating mga magulang at sa mga kapatid. Tunay nga po ang Diyos ay iisa. Siya po ang lahat-lahat. Bago po tayo magsimula sa ating topic, basahin po natin ang referensya kung ano pong nakalaan sa ating pinag-aaralan. Buksan po natin yung Efeso 4:6. Iyon po ang referensya ng ating tinatalakay na tema. Ang sabi po dito, isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang sumasa ibabaw sa lahat, sumasa lahat at nasa lahat. Mga kapatid, basahin po natin ang ating tema. Palang ano dito. Ito pala. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan. Sabi po ng ating tema na pinag-aaralan. Napakausay po ating mga kapatid. Ang mga katuruan at aral na ibinibigay ng Diyos sa atin, kung paano po natin narinig ang ating banal na espiritu, pinatunayan po niya, ang Diyos ay iisa. Siya po ang lumalang sa lahat ng bagay, sa langit at sa lupa. Patunayan lang natin po sa kasulatan para po tayo hindi maligaw. Tunay nga po ang mga sinabi ng ating banal na espiritu. Buksan po natin ang Bible sa Colosas 1:16 para po tayo'y magkaroon ng maraming kaalaman. Colosas 1:16. Sapagkat sa Kanya'y nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita. Maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya
at ukol sa Kanya. Ano man pong bagay, hindi po nagmumula sa atin. Sa Diyos lamang po nagmumula ang lahat ng bagay. Siya lamang po ang may pasya, siya lamang po ang may plano, kung ano po ang pasya niya ay sa Kanya lamang. Para lamang po tayo'y mabigyan ng magandang kinabukasan o sa bandang huli, ito po'y ikinaliligaya natin kung tayo po itatalima at susunod sa ating Panginoong. Wala man po tayong pwedeng ipagmalaki sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat po sa Kanya lahat nagmula. Dahil po sa Kanyang pag-ibig, sa kawang gawa niya, binigyan po tayo ng pag-asa para po tayo'y magkaroon ng kaalaman at karunungan. Kung paano po ang sinasabi kong ito, buksan po natin uli Efeso 2, dito po sa Efeso 2 sa 8 hanggang 10. Tunay nga po. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmapuri. Wala man po tayong pwedeng ipagmalaki. Suggest po. Sapagkat tayo'y Kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inahanda ng Diyos ng una pa upang siya nating lakaran. Ano po ang mga dapat nating lakaran? Yung mga mabubuting gawa po ang yun ang dapat nating lakaran. Sapagkat po ang Diyos, siya lamang po ang may plano sa atin o sa Kanyang pasya. Basahin po natin ang Eremias para po tayo'y sa Jeremiah. Eremias 29:11. Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong uling wakas. Napakausay po ng Diyos. Sa Kanya lahat po. Siguro po sa tagal natin pagsisimba, sa tagal natin espiritista, sa tagal natin pakikinig sa aral ng Diyos. Siguro naman po yung mga narinig natin sa banal na Espiritu kung sino ang Diyos. Siya iisa lamang. Sinasabi po ng ating Panginoong Yesus kung sino ang ating Panginoong Diyos na dapat nating sambahin. Sa 1 po, 4:24, sinasabi po ng ating Panginoong Yesus. Sa John 4:24. Lahat pong pinatutuanan ng ating banal na Espiritu, tunay nga po. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Siguro naman po sa tagal nating pag-aaral, wala na po sa atin nagsisimba sa mga gawang kahoy, ano po? Mapalad po tayo, tinuturuan po tayo ng banal na Espiritu o ang Diyos na walang hanggan. Dahil po siyang lahat-lahat nagbibigay sa atin. Kung paano po, kaya siguro noon, nung hindi pa po tayo nakakakilala sa Panginoong Diyos, lagi po natin binibigyan pansin yung mga walang kabuluhan, yung kwentuhan. Di po ba? Ako po dinaanan ko na yun. Minsan mahilig po tayo sa kwentuhan, chismis dito, chismis doon, pero po ngayon nakapag-aral tayo, siguro po, medyo nagkakaroon na po tayo ng disiplina. Sa halip po na tayo'y mag-aral o magsanay sa kabanalan, yun po tunay. Hindi lamang po sa mga panahon na ito na tayo'y
mabibigyan ng pangako o marireceive natin ng mabubuting ibinibigay sa atin ng Diyos, kundi sa darating pang panahon. Mga kapatid, kaya po ang sabi ni Apostol Pablo, siya po ay nagpapatotoo sa banal na aklat. Tinuturuan po tayo kung paano po tayo maging going straight, na makilala natin ang Diyos na buhay na walang hanggan. Sabi po ni Apostol Pablo, buklatin po natin ang Biblia uli sa unang Timoteo 4. Kapitulo 4, versikulo 7-8. Kung ano po ang sinasabi ng ating apostol. Datapwat, itakwil mo ang mga katang masasama at walang kabuluhan at magsanay ka sa kabanalan. Sunod po natin sa 8. Sapagkat sa pagsasanay ng katawan ay may kaunting pakinabang. Ngunit ang kabanalang sa lahat ng mga bagay ay pinakikinabangan na may pangako sa buhay na ito at sa darating. Mga kapatid, basahin po natin kung ano ang mga ginawa ng Diyos sa mga nahunang tao na matuwid, inaharing ganap niya. Hindi lang po sa pananampalataya lamang, dahil po sa pagtupad nila, sa pagtalima nila. Basahin po natin yung referensya pa rin dito, kundi po kung magkakamali sa Genesis 17:1. 17:1 po, sa Genesis. Kung paano po pinagpala ng Diyos ang mga ito. Sabi po sa referensya, at nang si Abraham ay may 99 na taon, ay napakita ang Panginoon kay Abraham at sa kanya'y nagsabi, ako ang Diyos, makapangyarihan sa lahat. Lumakad ka sa harapan ko at magpakasakdal ka. Ano po ang ginawa ni Abraham nung panahon pong yun? Siya po'y nanampalataya, naniwala sa hindi niya rin po nakikita sa mga salita ng Diyos. Dahil po sa kanyang katatagan, sa kanyang pananalig, sa kanyang karunungan na ibinigay ng Diyos sa kanya. Pinagpala po ng Diyos. Kahit po kay Noe, gayon din po, pinagpala rin po ng Diyos. Basahin po natin dito dahil po marami pa pong magsasalita. No? Basahin po natin dito, ilipat po natin dito po sa Hebreo 11:7. Sa pananampalataya, sa 11:8 po, tungkol po kay Abraham, bago po tayo magpunta sa kay Noe. Sa pananampalataya ni Abraham, nang tawagin, ay tumalima upang pumaraon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana, at siya yumaon na di nalalaman kung saan siya paroroon. Tignan niyo po. Lahat po ito, tumalima at sumunod. Ibalik natin sa 8, tungkol naman po kay Noe, kung ano po ang kanyang mga kasaysayan, that time na siya po'y naligtas. Naniwala po sa Diyos. Sa pananampalataya ni Abraham nang tawagin, ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kanyang tatanggaping mana, at siya yumaon na di nalalaman kung saan siya paroroon. Sa ano po pala, sa 7, kay Noe naman yun. Nabasa na pala yun eh. Dito po kay Noe. Sa pananampalataya ni Noe, nang paunawaan ng Diyos tungkol sa mga bagay na di pa nakikita, dala ng banal na takot, ay nag-anda ng isang daong sa ikaliligtas ng kanyang sambahayan, na sa pamagitan nito ay hinatulan niya ang sanlibutan at naging tagapagmana ng katuwiran na ayon sa pananampalataya.
Mga kapatid, napakausay talaga ng Diyos. Hindi po natin sukat akalain. Ang mga tumalimang ito at sumunod sa ating Panginoong Diyos, ito po'y isa lamang modelo sa atin na nakikita natin na hinaring ganap ng Diyos na taong matuwid. Hindi lamang sa pananampalataya. Dahil po sabi na Santiago, kung basahin po natin sa Santiago 2:24, ilipat po natin. Nakikita ninyo na sa pamamagitan ng mga gawain, inaaring ganap ang tao at hindi sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. Mga kapatid, tayo po'y may mga katawan, ngunit kung wala naman po tayong espiritu, patay din po yun. Lalo na po yung nananampalatayang walang kalakip gawa. Mga kapatid, yun po ang ibig kong sabihin. Kinakailangan po balanse lahat ang ating pagtitiwala sa Diyos para po tayo ikalugdan niya at pagpapapalahin niya. Napakaganda po ang ating pag-aaral. Ibalik po natin sa banal na espiritu kung ano po ang mga kanyang pahayag sa atin. Samantalang ang Diyos ay iisa lamang, ay siyang lumikha sa langit at sa lupa. Pero nakikita po natin sa panahon ng ito, marami pa rin pong pasaway. Di po ba? Sa mga hindi pa nakakakilala sa salita ng Diyos. Dahil po, ang Diyos ay tunay na nagagalit sa mga taong hindi nakakakilala. Siguro po nabasa natin kanina yung Roma 1:25 na po. Dito naman po tayo kung paano magalit ang Diyos na pinapatibayan niya na ayon po sa kasulatan. Sa 1:18 po, Roma. Basahin po natin. Sapagkat ang puot ng Diyos nahahayag mula sa langit laban sa lahat na kasamaan at kalikuan ng mga tao, na mga sinasawata ang katotohanan ng kalikuan. Ginagawa pong katotohanan ang kalikuan at minahal po nila ang kadiliman. Instead na po ang mahalin nila yung magagandang aral na tinuturo ng ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, napakausay po talaga. Ang Diyos po talaga ay tunay at dakila. Sinabi rin po ng ating banal na batlaya, panahon ni Moises, pinag-utusan ng Diyos para pumunta po sa Egypto, para iligtas ang lahat ng tao sa Israel, para po dalhin sa mabuting lupain. Yan po, totoo. Nagpapakilala po ang Diyos, pinapahayag niya kung ano ang kanyang kapangyarihan. Saan pa po tayo lalagay? Siguro naman po, hindi na po tayo pwedeng magsimba sa mga Diyos-Diyosan. Tunay po ang ating sinasamba. Sa espiritong hindi natin nakikita. Kaya po kung tayo ay nagsasalita dito, ang espiritu po ay siya pong gumagabay sa atin. Dito po sa dalhin po natin sa kung ano po yung mga istorya ng panahon ni Moises. Ano po? Buklatin po natin ang Bible para po mapatunayan natin. Dito po sa may Exodo 3:14 hanggang 15. Marami pa po ng mga oras yan. Sabi po dito, at sinasabi ng Diyos kay Moises, Akong Yahong ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel. Sinugo ako sa inyo ni ako nga. Nagpapatunay lang po, siya ay tunay na Diyos. Dito po sa 15,
Bilisan ko na po marami pa pong ano. At sinasabi pa ng Diyos kay Moises, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ng Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang na Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at ng Diyos ni Jacob. Ito ang aking pangalan, magpakailanman, at ito ang aking pinakaalaala sa lahat ng mga lahi. Tunay po ang pangalan ng Diyos ay Diyos at Ama. Marami pong pangalan ang Diyos. Pero iisa lamang po ang Diyos talaga. Kahit po sinong magsabi sa buong sangkatauhan, Diyos pa rin po ang tinatawag nila. Mga Muslim, hala, Diyos din po yun. Maliban po sa Diyos, wala na po tayong dapat sambahin. Kailangan po maniwala tayo kung tayo po'y nananampalataya sa mga nakikita natin at sa hindi natin nakikita. Hindi na po natin pwedeng asahan pang antayin yung nakikita natin. Umasa po tayo sa hindi natin nakikita. Sapagkat po, ang pag-ibig ng Diyos, ibinigay sa atin ang bugtong na niyang anak. Kung sino man po ang hindi tumalima at sumunod sa ating Panginoong Diyos o sa ating Panginoong Jesucristo, hindi po tayo mapapasa Ama. Yun po ang turo ng banal na Diyos sa atin. At muli po ako'y nagpapasalamat, binabalik ko na po ang mesa at magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa ating kapatid. Mayroon po akong tatawagin sa ibaba po na pakiwari ko po ay talagang dinidinig niya ang salita ng ating Panginoon. Bago ko po tatawagin ang isa po nating tagapagsalita, gusto ko pong tawagin itong taong ito kung kanya pong pagbigyan ng ating tawag. Ang kapatid po natin na asawa po ni Kuya Rusty, na pakiwari ko'y gusto niyang magmensahe sa atin po. Asawa na pong Kuya Rusty. Itak mo pong mensahe. Paninayin da kay po. Agpang mo po kining tema tamo. Taga kapampangan na mo po. Metong yamoy po yung kaya katamong ginong Diyos. Pangpuging kaya kayo nga intindihan. Yamo po ito. Pampangan mo. Ene papuwag yun. Uli pong ini po yung kaya katamong kapatid na po ay Brother Rusty po. Hanggang yan pong panahon na siya po kaya katamong ampunan. Manandaman niya po yung kaya kasuyo na po. So, yung miracle po, tamo po atyak na po. Yung mysterious na po, nga pong gino. Tamo po sabing ang gatanagin. O anggat po ating niyang inaway yung tao, ating pag-asa na niya. Yung Diyos po makanitaya. Yung kikatampong ginong Diyos lalawin na nung nuwanti dagulang pong tapat yung kikatamong pamanyawad kaya. Wata pong akit na po yung kikatamong ginuitang tamong pamanyawad. Ala pong imposible kaya. Ala pong imposibleng ena po ibiye kikatam. Nino man po yung ating problema, nino man po yung ating daralang pagsubok ka rin kikatamong biye, ang kasagutan po ay ang ating Panginoon. Sinusubok po tayo ng ating Panginoon kung hanggang saan ang ating katapatan sa Kanya. Po. Atin mo rin pong metong istorya. Ang Diyos po pasabi na kitang metong talasuyo. Sabyan mo na kaya sadya na kayang pagkeran huling makone, matene. Pero makanyan man po sinabi na ning metong talasuyo, sabi na ganaka na rin kayang gewa, makanta mo po. Dapat yung kikatamong Ginoo may kibat siya. Karing panalangin, dapat dindam na yung kikatamong Ginoo.
Iting sinabi na ning kakatamong kapatid. Ala pong imposible po tapong ing taong manyawad. Kalupatamo po at ang atsyutamo king pagsubok mamaraptam. Po tapong italaga tayo ing sarili ngay ni. Number 1 po. Siyempre, nung manyawad ka po king kakatamong Ginoo, ing laman ay niya po perfecto. Ing tao ngay niya po perfecto. Natural mo may kasala tamo. Number 1 po, ing manyad tamong patawad. Sumisi tamo ka rin kaya katamong agawang kasalanan. Pagsisyan tamo king kaya katamong biye. Isurrender tayo ing kaya katamong sarili kaya. Na pangakwanan tamong ibiyen na itang kaya katamong adwan kaya. Kanya sabi napin na lapong imposible king kaya katamong Ginong Diyos. Sabi napin, Yahuwa na ing susugat, ako rin ing pakayap. Yung biyatamo po, antitamo mo pong metong hayop at yuking gamatay ni. Nung pong ing metong hayop ay ni, tatalnan ko, halimbawa, tatalnan kay metong asising manok. Nung at suya king gamat ko ngayon, nung sabyang ko po kayong ing manok ay ni mabiyaya. Ika ako no kayo po. Uling at suka rin ka na kung gamat, nung sabyang kong kayong mabiyaya, nung sabyang kong mateya. Kaya po makanyan. Pota po nga tsu, ing kapamaalaan, king kakatamong Ginong Diyos, yamo ing maniobra. Na sana po, dagdagan tamo, ing kakatamong tetagan, ing kakatamong pahintunana, kakatamong ning Diyos, itang kakatamong katapatan kaya. Na po, sana po, dening temang areni, makaibiyalang lakas loob kaya kayong kapatad, kaya katamongan, mamarap king nanumang problema, hulinging Diyos, yamo po yung kaya katamong sandalan, yamo po bukod yung kaya katamong tagapagligtas. Yan po, kaya po tinalakad yung kaya katang kapatad. Biya ko na po, kaya yung kaya katamong speaker na, baka nita po tuloy-tuloy yung kaya katamong. Magandang umaga po. Una po, tayo ay nagpapasalamat sa ating Panginoon na ating kinikilalang nag-iisang Diyos na ating pinupuri at sinasamba sa katotohanan. Kapatid, sa ating pong pananampalataya at sa ating pong panahon, ang aking pagkaalam, tayo po ay naniniwala sa Diyos, pero wala pang ninumang taong nakakita sa Diyos. Kahit isa. Wala pong nakakita sa Diyos, pero tayo po ay naniniwala sa Diyos, sapagkat siya ay makapangyarihan sa lahat. Tingnan po natin, narinig po natin sa Banal na Espiritu ang kanyang mensahe na makatotohanan ang kanyang mensahe na nagbigay ng patunay sa Biblia na ang Diyos ay iisa. Wala nang iba liban sa akin, sabi ng nakasulat sa Biblia. Pero meron siyang nakikita sa mga tao na meron silang ginagawa sa gawang kamay. Tulad po ng sinabi ng Banal na Espiritu, yun po ay totoo. Lahat. Kung atin pong papansinin at kikilalanin na ang Diyos ay isa, ang mga ibang tao na nasa labas, ang paniniwala po nila ang Diyos ay isa. Pero pag narinig ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, tinatakwil po nila. Hindi po nila kinikilala ang ating Panginoong Yesus. Sapagkat ang ating Panginoong Yesus para sa iba ay hindi Diyos, kundi tao lang. Sa ating pong kapatiran, gusto ko pong iparinig sa inyo at ipakilala
kung paano ang katangian ng isang nag-iisang Diyos. Na ang kanyang anak noong una, siya'y nananalangin. Meron siyang tinatawag na ama na nasa langit. Ibig sabihin, meron siyang ama na tinatawag, mas mataas pa sa kanya. Kaya, sabi ko sa aking kaisipan, bakit nahihirapan ang mga tao na kumilala sa Diyos? Na sinasabi ng kanilang kaisipan, merong ama, merong pang-anak. E di, lalabas, dalawa ang Diyos. Diba? Gusto ko pong i-analyze po ito para maintindihan po natin lahat. Tingnan po natin sa San Juan 1:18 na wala pang nakakita sa Diyos ni numan. Ganito po ang nakasulat. Umpisaan po natin sa San Juan. Napakalinaw po. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang buktong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya. Merong amang nakasulat, merong anak na nakasulat. Ang anak na siyang nagpakilala sa kanyang ama. Nag-iisang Diyos. Punta po tayo sa lumang tipan. Baka sabihin nila, nasa bagong tipan lang tayo. Mag-aaral po tayo sa lumang tipan at sa bagong tipan. Tingnan po natin ang Nehemias, Kapitulo 9, versikulo 6. Ganito po ang nakasulat. Para maintindihan po natin. Ikaw ang Panginoon, ikaw lamang. Pag sinabing lamang, wala siyang kasama. Isa lang talaga. Ikaw ang Panginoon, ikaw lamang. Ikaw ang lumikha ng langit ng mga langit, pati ng lahat na natatanaw roon, ng lupa at ng lahat ng bagay na nangaroon, ng mga dagat at ng lahat ng mga nangaroon, at iyong pinamalaging lahat, at ang hukbo ng langit ay sumasamba sa iyo. Ipinakilala sa Nehemias, iisa lang ang Diyos. Tingnan nga po natin sa libro ni Propeta Isaias, sa 42:8, ganito pong nakasulat. Sabi ni Propeta Isaias, ganito, ako ang Panginoon na siyang aking pangalan. Ang tawag na Panginoon, ginamit na isang pangalan ng Diyos. Pangalan ng Diyos Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba o ang aking mangkapurihan sa mga larawang inanyuan. Diyan na po tayo pumupunta. Kagaya ng sinabi ng Banal na Espiritu. Binanggit niya ang mga inanyuan na gawa ng mga kamay. Tingnan po natin ang 43:10 ng Isaias. Kung ano po ang sabi doon. Ganito ang nakasulat. Kayo'y aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at aking lingkod na aking pinili, upang inyong maalaman at magsisampalataya kayo sa akin, at inyong matalastas na ako nga, walang Diyos una sa akin. Walang Diyos na inanyuan na una sa akin o magkakaroon man pagkatapos ko. Pero merong lumitaw sa sanglibutan. Kaya ang Diyos po, ang tunay na Diyos, nagseselos yan Kasi nakita niya yung mga gawang kamay kaya po siya nagseselos Diba? Sinabi ng Banal na Espiritu, binasa niya ang awit 115, 4 hanggang 8. Napakalinaw din Ginaya nila. Meron silang tenga, pero hindi nakakarinig. Meron bibig, pero hindi makapagsalita. Ang Diyos na tunay, hindi po ganon. Nagsasalita, nakakarinig. Merong mata, nakakakita. Pero yung mga inanyuan, wala, hindi gumagana po yung mga yon. Hindi gumagana ang mga yon, kapatid. Ginagawa pa ng mga iba. Ang kanilang niyuyukuran Diyos, sinasamba, pinapasan pa nila. Nilalakad pa nila. Ang Diyos na tunay, hindi po pinapasan. Hindi pinapasan. Sila pinapasan nila Jeremiah 10:5. Tingnan mo itong kapatid. Napakalinaw po Sa Jeremiah 10:5, ganito ang nakasulat. Sila'y gaya ng puno ng palma na ibinilog at hindi nagsasalita. Kinakailangang pasanin sapagkat hindi makalakad.
huwag ninyong katakutan ang mga yaon sapagkat hindi makagagawa ng kasamaan ni wala ring magagawang mabuti. Katatakutan mo ba? Awak-awak mo. Sabi niya, Santo Niño, tusukan mo yon para huminto. Paano niya matutusok? Hindi man gumagalaw. Awak-awak mo. Katakutan mo ba yung mga yan? Kapatid, huwag kayong matakot sa mga gawang kamay. Hindi tunay na Diyos po yan. Ang paniwalaan ninyo ang nakasulat sa Biblia. Kaya ang Diyos nagseselos. 20, Kapitulo, versikulo 5 ng Exodo. Ganito ang nakasulat. Napakalinaw po eh. Ha? Kung tayo ay naniniwala sa Biblia. Ako po kasi naniniwala sa Biblia eh. Pag sinabi ko sa Biblia, nabasa ako sa Biblia, yan ang pinatutunayan ko. Wala akong takot doon. Pag sinabi po ng Biblia, huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila. Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa 3 at 4 na salin ng lahi ng mga napopoot sa akin. Kapatid, utos po ng Diyos na huwag nating yuyukuran, ni hiipuhan. Huwag nating yuyukuran. Huwag nating hawakan. Huwag nating ipuin. Diba? Sa Colosas 2:20. Ganito ang nakasulat ang sabi ni Apostol Pablo. Kung kayo'y mangamatay, nakalakip ni Kristo mula sa mga pasimulang aral ng sanglibutan, bakit nawaring kayo'y mga bubuhay pa sa sanglibutan? Kayo'y nangapapasakop sa mga palatuntunin. 21. Bichuna. Gaya ng huwag dumampot, ni huwag lumasap, ni huwag humipo. Diba? Huwag kang humipo pag marumi eh. 22. Oh. Ang lahat ng mga bagay na ito ay mga sisira sa paggamit ayon sa mga utos at mga aral ng mga tao. Oh. Kaya nasisira ang isang bagay dahil sa maling paggamit ng tao. Maling paggamit ng tao. Tao rin ang sumisira. Sa pangalan ng Diyos, tao rin ang sumisira. Nag-iisang Diyos. May ginawa silang maraming Diyos. Sinong sumira? Tao rin ang sumira. Sabi ng Biblia, ang lahat ng mga bagay na ito ay mga sisira sa paggamit ayon sa utos at aral ng mga tao. Mateo 15:9, 15:8-9. Ganito ang nakasulat. Pag tao ang nagturo, masisira po yun. 15:8-9, Mateo. Ganito po ang sabi. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi. Datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Halimbawa, nagpunta ka rito, nagsimba ka sa Diyos, nakikinig ka ng kanyang salita. Kahit na nakikinig ka, pero ang puso mo malayo sa Diyos. Malayo sa Diyos. Hindi ba? Kinikilala mo ang Diyos eh, nakikinig ka ng kanyang salita eh, pero ang puso mo malayo sa Diyos. 9. Datapwat, walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao. Ha? Utos ng mga tao, Marcos 7:7. Ganon din ang nakasulat. Napakalinaw po eh. Para maging matibay. Ganito ang sabi sa Marcos 7:7. Datapwat, walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Pag nakinig ka, kapatid, sa Diyos, kanyang salita, gawin mo sa loob maging sa labas. Ginawa mo sa loob, paglabas mo, hindi ka tumatalima, iba ang iyong ginagawa. Ha? Kaya huwag kang humipo, sabi ni Apostol Pablo. Ha? Ngayon, ang Diyos
sabi ng ating kapatid, maraming ginamit na pangalan. Tingnan po natin sa Kawikaan, Kapitulo 30, versikulo 4. Ganito po ang mababasa. Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuutan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Dalawa ang pangalan na sinabi. Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak? Dalawang pangalan na sinabi. Kaya sabi niya, what is his name? What is his son's name? Dalawa eh. Pangalan isa, anak. Ang isa, pangalan walang anak. Ha? Sino ang mga ito? Tingnan natin ang pangalan na walang kasamang anak. Sa Awit, Kapitulo 83, versikulo 18. Doon po natin mababasa. Wala sinabing anak yan. Upang kanilang maalaman na ikaw lamang. Pag sinabing ikaw lamang, katulad ng aking sinabi, siya lang, na ang pangalan ay Jehovah, ay kataas-taasan sa buong lupa. Ha? Nabanggit ng Banal na Espiritu, ang pangalang Jehovah. Alam niyo po, maraming mga Kristiyanong nasusuklam sa pangalan ng Jehovah. Marami. Hindi sila naniniwala sa pangalang Jehovah. Iba't ibang reliyon. Pero ang espiritista naniniwala sa pangalang Jehovah. Kaya sabi nila, sa kanilang pangangaral, ang Biblia, maraming error. Kapatid, sino bang tao na mag-i-interest magbasa ng Biblia kung ipinapakilala mong maraming error? Meron pang taong babasa sa Biblia? Wala na mag-interest. Sabihin din nila, mali-mali yan. Kasi sinabi ng nangangaral, maraming error. Kapatid, ako po hindi ko sinasabing maraming error ang Biblia. Bakit? Sagrado po yan eh. Ang Jehovah, inalis nila eh. Kataas-taasan eh. Bago natin ituloy yan, punta tayo sa isang pangalan na sinasabing anak. Kung ano ang kanyang pangalan. Di ba? Sa Mateo 1:21, kung ano ang pangalan ng kanyang anak. Tingnan po natin. At siya'y manganganak ng isang lalaki at ang pangalan itatawag mo sa kanya'y Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ito yung anak na sinasabi, na pangalan. Magkaiba, di ba? Ang isang pangalan Jehovah, ang isang pangalan Jesus. Magkaiba. Kung mag-isip ang tao sa mataas na pag-iisip, sabi niya, dalawa ang Diyos. Jehovah at Jesus. Tingnan mo yan. Ha? Na-analyze ba nila yan? Nakuha ba nila yan? Ang salitang yan? Hindi po. Bakit ganon ang nangyari, kapatid? Bakit ganon? Sabi ng mga iba, mas mataas pa yung mga pangalan ng mga iba na huling ginawang propeta. Mas higit na pangalan kaysa pangalan ni Jesus na ginagawa nila. Mga founder nila, pag namatay, gagawing propeta, gagawing last angel. Meron pa namang galing sa lupa na may katawan laman, nanganak, tapos gagawin mong last angel. Ang ginawa ng anghel ng Diyos, hindi nagkatawang tao sa Biblia.